Natin yung anak ng kambing ko guys, nanganak na daw yun, no? Isa lang. Wow, ganda ng kulay, oh. Wow, meh. Ganda ng kulay guys, oh. Pangalawang kambing na to na nanganak. Tingnan natin. Ayun, babae ulit. Parang yung isa din, brown, white brown. Ito naman, brown. Basta ganda ng kulay. Malaki, malaki rin tong kambing na to, ah. Okay. Makakapagparami tayo ng kambing guys. Ayan. Saan yung anak mo? Yan yung anak niya, giniginaw. Hello. So, pangatlong araw. Kana. Giniginaw siya guys. So, halika na. Halika. Mamaya gagawin kita ng jacket. Guys, good morning. So, update tayo dito sa nanganak na kambing. So, ayan guys, 10 days na mula nung nanganak siya. So, ito na yung anak niya, oh. Wow! Ayan na, malikot na siya, oh. So, mula nung pagkapanganak niya guys, hindi ko pa siya pinastol sa labas. Kasi nga, itong ganitong maliliit na kambing, hindi pa to marunong sumunod sa nanay niya. Kailangan mo pa siyang buhatin. So ngayon itatry natin siyang ipastol sa labas kasama nung iba. Tignan natin kung sasama na siya sa nanay niya. Ayan. Me! Me! O, tignan nyo. Pero tawagin mo yung anak mo. Me! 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 Oh, wala. Hindi siya marunong. Oh, wala. Wala pa yan. So, yan na. Tignan natin kung susunod yan guys. So, kailangan maturuan na to. Oh, tingnan na. Napanood nyo yung isa kong video guys na yung 3 buwan pwede nang pasampahan yung inahing kambing. Ito na yung resulta guys nung pagpapasampa ko. Ito na yung anak niya kalipas ng 4 na buwan. So ayan na, sumasama na siya guys. Kailangan na silang ipastol sa labas para masanay yung anak niya. Ayan na kayo. Tara, tara, tara. Sama na natin siya sa grupo. Hindi na kayo, hindi na kayo. Sigurado itong dalawang maliliit na kambing na yan, maglalaro na yan mamaya. Naninibago ko pa siya sa kanyang paligid. So, alika. Dito. So, good morning guys. Ito na yung update ko dito sa anak ng kambing na nanganak nung February 10. So, eto guys. 2 months na siya. At papansin nyo, medyo bansot siya. So, medyo wala na kasing makain ngayon guys. Kaya yan, nagkulang na siya ng vitamins siguro to. Kaya naging bansot siya. Pero makukuha pa rin natin yan kung ano siguro to. Pupurgahin ko na lang. Tsaka painumin ng mga vitamins para sa kambing. So good morning guys. Ito na yung update ko dito sa anak ng kambing. So ayun, 3 months na siya. So mapapansin nyo parang kaunti lang yung pinagbago niya since nung 2 months siya.
So hindi ko pa kasi siya napurga guys, pero makukuha pa naman natin to sa pagpurga. So kaganitong 3 months na ang kambing guys, pwede nang iwalay sa nanay niya. So pwede na natin tong talian. Pero since wala naman na silang magsisirang halaman ngayon guys, kasi ito tignan nyo, tapos na yung panahon ng maisan. So ayan, wala naman na silang mapipinsalang mga halaman. So okay lang na nakaano pa lang sila, hindi pa itatali. Pero since malaki na siya, tatalian ko na lang muna siya nung maliit na tali sa liig para masanay siya. So huhuliin ko muna siya ngayon para matalian ko na yung liig niya. Guys, tali muna natin siya, saka ko na lang siya itatali ng malaki pagka ano na, minagtanim na. So ayan guys, yung 3 months na update ko dito sa kambing. So susunod na lang nating aabangan guys is yung kung pwede na siyang pasampahan tong anak ng kambing. Since 3 months pa lang siya, hindi pa pwede, baka sa 6 months na lang siguro pinakamaganda, kaya 5 months. So hanggang dito na lang yung video natin guys, and thanks for watching again, at salamat sa pagsuporta. So kung hindi ka pa nakasubscribe, please pasubscribe naman guys dito sa channel ko. So ayun, see you next video guys.